Ay, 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 ay. Ayan, barista po yung nilang shout out na loves. Ikaw yung pinakauna, ika-open ko lang po. Wala pang tao. Wala pang tao lalang. First honor. Kabukas ko lang. Hindi ka nag-LS. Wala kang LS lalaws. Ngayon, pahinga ka. Ayan, wala pang tao. Mga pang tao tayo. Nag-aabang pa ng transport. Late ka pala ngayon mag-LS. Ano ba yun? Inarikila mo lang yun. Meron in 2 hours. Ayan, out. Kakakain ko nga lang lalabs eh. Nagluto pa ako ng isda. Tapos kumain. Ayan, nandito na ako. Panggabi ako today. Ayan. Ernie Calvo, magalab shout out. Tusok host. Ayan, salamat po sa iyong patusok. Ernie Calvo. Ayan. Magalab shout out sa iyo, Ernie Calvo. Ayan. Si Ernie Calvo. Ayan. Ernie Calvo. Nandito na transport. Ayan, sige, mag-ingat ka lalab sa iyong biyahe. Baon muna yung bahay mo. Pin natin. Hanggang sa makarating ka sa bahay. Sigipin natin yan habang nasa biyahe ka. Maghintay muna tayo ng mga tao, mga lalabs, at ka-open-open lang ni host. Wala pang 30 minutes. Mabigat pa yung aking tiyan kasi kakain ko lang. Kumain ako ng kanin. Saka inulam ko paksiw na tilapia.
Ano ba to? How to make ice. Wow. Ang galing naman. Ayan. Ayan, Ernie Calvo. Thank you so much. Karapatan Natin TV, Migalab shout out. Ayan, kabubukas-bukas ko lang po. Wala pang gaanong tao. Ayan, Karapatan po nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalag, si Karapatan. Ang laki ng bahay ni Karapatan. Ayan. Nasa Pilipinas ka ba, Karapatan? Sir, Karapatan Natin TV. Ayan. Nasa Pinas ka po ba? Ayan, 5:25 pa lang dyan sa Pilipinas. Napakalamig sa labas, mga lalabs. Iwan ko tong UAE, palit na bago-bago ng ng climate. Nung isang araw okay na, mainit na, ngayon naglamig na naman sa labas. Ang lamig-lamig. Ayan, nakapin dating dikit. Ayan. Thank you so much po, Ernie Calvo, sa iyong patamsak na lang po. Ayan. Thank you so much, Ernie Calvo. Ernie Calvo 45. Ayan. Karapatan Dan. Ayan. Karapatan, pabalikan na lang po si Ernie Calvo. Ayan. Danada po sa iyo si Ernie Calvo, Karapatan Natin TV. Thank you so much, Ernie Calvo, sa pagdikit kay Karapatan. Ayan. Karapatan natin to. Ayan. Karapatan. Joaquin Bordado, Migalab shout out. Joaquin, thank you so much. Joaquin Bordado 18, thank you so much. Ayan, tamsak, salamat po sa iyong patamsak. Ayan. Post, pwede po baba ng new upload. Sige po, magbaba ka dyan. Ayan, ibaba mo na Joaquin, ibaba mo na. Sir Joaquin, ibaba mo na. Ayan. Punta muna tayo doon. Ayan. Tusok lang, happy na. Ayan, from Ernie Calvo. Ay, kanina may ka rin pala, Ernie Calvo. Baba talaga. Ayan. Tamsakan natin yan. Ayan. Ayan, si Ernie Calvo, meron na palang pillar. Di ka mo binaba agad kanina. Ay, Ernie Calvo po. Ayan.
Vista to Buwak, Marinduque Road. Ayan. Nasa Pilipinas ka na ba? Masyaallah, nagbakasyon ka ata. Nasa Pinas ka na, Joaquin? Ayan, nasa bahay mo ako, Joaquin. Ernie Calvo, wait lang po. Ayan, maya-maya po ipipin po kita. Wait lang. Ayan, naka-video ka. Hindi pa. Ayan. Hindi pa ba? Papunta to sa inyo, yung sa Marinduque. Ayan. Ang ganda pala dito. Ayan. Ang ganda ng daanan nyo, sementado. Samantalang sa amin, sa province, kapag maulan, grabe yung lupa. Parang parang lugaw. Ayun. Parang yun, nilugaw. Ayun. Parang nilugaw yung daanan. Ayun. Sunny Castillo, Wild TV, shout out. Ma'am Joaquin, thumbs up, Ma'am Joaquin. Ang lalaki po si Sir Joaquin Sunny. Ayan. Naging babae na si Joaquin. Okay lang yun, basa lang pag umulan eh. Charararan. May jacket ka na po, Sunny. Thank you so much, Lalab. Nag-love shout out sa'yo. Ayan. Sa kanila natin yung nakapin mga lalabs. Ayan. Si Sir Joaquin po patamsak. Boss Joaquin may supli na. Ayan. From Ernie Calvo. Ayan. Thank you so much po, Ernie Calvo. Ayan. Ayan, Sunny Castillo, Wild TV, bahay mo. Ayan, baba ka po ng bahay dyan, Sunny Castillo, para ikay madikitan ni Sir Joaquin. Sir Joaquin, maraming yan, ayuda, kaso lang hindi na ito nag-ILS eh. Minsan na lang. Busy ata sa work si Sir Joaquin. Salamat sa pag pinhost, iba naman pin mo. Ayan, sige, pin natin si ano. 1 minute. Ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo, Sir Joaquin. Ayan. Ayan, pinapanood ko pa. Ayan, dikit ko to sa'yo. Punta tayo kay Ernie Calvo. Ayan. Dala na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan. Punta tayo kay Ernie Calvo. Ayan, may harang ka, Sir Joaquin, itisalat. Ayan, itisalat ng UAE. Ayan, ayan, pangalawang harang, Sir Joaquin, Nissan. Ayan, Nissan Middle East. Ayan. Oh. Ayan, patusok naman ako sa nakapin kay Ernie Calvo. Ernie Calvo dan na. Ayan, from Joaquin Bordado. Ayan, Sir Joaquin, nasa harang pa ako ng iyong video. Sunny Castillo, ayan po nagawa ng kanyang bahay si Sunny. Sunny Castillo. Ayan, nasa harang pa rin. Tonight. Ayan. Salamat, ma'am, baba ko na bahay ko. Ayan. Sige lang, Sunny, wait lang ha. Tingnan natin yan kung nakadikit mo yan. Ayan.
Sunny Castillo, Wild TV, OTW from Joaquin Bordado. Si Sir Joaquin Mala artista, ayan, parang si Robin Padilla. Boss Sunny Dan from Ernie Calvo, ayan. Ayan, Sir Joaquin, nag-start na akong ayan. Reno, mag-love shoutout na lang. Reno, ayan. Yung upload video na lang, ayan. Sige po, Reno. Pakatapos kay Ernie Calvo, apin natin ikaw, ayan. Tapos sa kanina muna si Ernie Calvo, Reno. Ayan, ala loves, Joaquin, dinikit ko to sa'yo, ayan. Oh! OTW kalbo, makakalbo talaga. Nakulo ko talaga si si Reno. Hindi pa pwedeng Ernie kalbo. Kalbo talaga. Ayan, Tamsak Host, Francie Travel Vlogs, ayan, love shout out. Reno Dan from Ernie Calvo, ayan. Makakalbo wag kasi. Dan tusok sa kalbo, ayan. Makakalbo talaga to si Reno. Ayan, Ernie Calvo, nasa bahay mo po ako. Ernie Barrera pala to. Ayan. Ayan, tamsakan natin si Ernie Calvo. Si Sir Ernie pala, kalbo talaga kasi siya. Ayan. Dan tusok sa kalbo, ayan. Joaquin OTW. Si Ernie Barrera, dati naman akong dikit. Ayan, tamsakan ko na lang po ito. DJ John Ray Remix. Ayan, Amy Intay, mahina kalabaw, wait, ayan. Ayan, dati po akong dikit sa iyo, Sir Ernie. Chuka, oo, ayan. Iniintay mo na daw, ayan. Sabi ni Reno. Playing your harang house, ayan. Salamat, Reno, sa iyong top play ng harang ko, ayan. Maraming salamat, Reno. Ayan, si Karapatan TV, Karapatan natin TV po, nagbawa ng kanyang pamamahay. Ayan. Matamsak naman po sa nakapin, Karapatan natin TV, si Kalbo. Si Ernie Calvo po, napagayang tuloy ako kay Rina. Ayan, Karapatan full pack from Reno Oposa. Ayan. Tang. Ayan, Reno, punta na ako sa bahay mo, Reno. Ayan, ang Toronto Family Day. Ayan, napakaganda naman dito, Reno. Ayan. Napakaganda. DJ John Ray Remix.
Ernie dating dikit sa nakatin. Ayan. From Francie Travel Vlogs. Tusok na Ernie Calbudan. From Sunny Castillo. Ayan. Sir Ernie Calvo. Dan na po sa'yo si Sunny Castillo. Ayan. 3 minutes lang pala to Rino. Para na. Pangit ng kanto mo, host. Nadikit ang panty. Umot ka talaga rin. Dayang-dayang daw. Ayan rin full watch. Sa Toronto Family Day. Na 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 na. Tiririkan tiririn. Ayan, madam, bakit ginabi na po live mo? Lalams, every day po, ganitong oras yung aking LS. Wala po kasi tayo sa Pilipinas, lalams. Ito lang yung aking free time. Sa buong mag-araw po, nasa trabaho po ako. John Ray Remix. Hindi po to gabi, ano na po ito, umaga na. It's already 1:40 AM here. Ayan. Natakal na talaga ako. Tirit ng tirit ang panty na ipit sa singit. Ayan. Ang talaga rin ayan. Ayan, Francie I know. Ayan, nag-English na tuloy si ano. Si Rino I know, Francie. Ayan. Natakal na talaga ako. Yan mga lalas, palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan, binababa po ni Nightbot. Ayan, si Mount Valley Harmony. Must Poppin' Mix DJs. Ayan, punta na tayo kay Rino. Ano ba yung pamamahay ni Rino? Ayan. Si Rino pasaway. Natakal na talaga ako. Ang sakit ng likod ko, Rino eh. Pagod maghanap buhay mga lalabs. Ganda mo ngayon, mas may kamukha kang boystar dati. Ay grabe. Buhay talaga rin. Oh my God. Walking bordado dan full pack. Pasok please watch. Ayan, from Francie Travel Vlogs. Sir Joaquin dan po si Francie Travel Vlogs. Pabalikan na lang po Sir Joaquin. Ayan. Gina Rupa, magalag shout out. Gina Rupa, ayan. Ilay din tusok ko. Ayan. Salamat sa iyong patusok lalang. Gina Rupa, ayan. This is RBF Mini Sound. 6 million yung dance bigyan magalag shout out. 6 million. Rino po sa OTW from Gina Rupa. Ayan. Huwag kasi sa isang posisyon, dapat iba't ibang posisyon para di masakit ang likod mo. Uy, Rino. Puro lang kasi Rino ano, higa. Puro lang kasi ako tihaya eh. Ayan. Kaya tuloy sumasakit yung likod ko. Ayan, Gina Rupa, nagbuha po ng kanyang bahay. Gina Rupa. Gina Rupa, palang vlog mo si Gina Rupa mga lalaw. Ayan, Rino. Inikit ko to sa'yo, Rino. Araw-araw may isa kang banana sa akin. Ayan. Ito yung may dinigit din ako sa'yo. Ayan. Let you go.
Mano kasi rin parang mataas yung pagiga ko ata, yung pagiga. Need patuwad i-practice mo. Ayan. Nagtuwad-tuwad na nga ako kanina kasi masakit yung aking puson rin. No? Ayan. Samurai. Si Rino mahilig sa patuwad-tuwad. Ayan. Ayan, Rino may harang Rino. Ayan. Rino. Ayan mga lalas, palaglag naman ako sa aking mga member dyan na binababa po ni Nightbot. Ayan. Sila channel po yung binababa po ni Nightbot. Rino po sa laki ng bahay. 12.3k pa view naman po dito boss. Ayan. From Gina Rupa. Ayan. Opo, malaki po yung bahay ni Rino. Pero wala siyang alagad. Samadya gumawa ng alagad. Ayan. Dapat kung patuwad ka, kailangan daw may partner host. Hindi na kailangan, oy. Tsaka na lang yan, Rino. Tumuwad-tuwad ako kasi masakit ang puson ko, oy. Ayan. Gina o tinabol from Rino o Posa. Ayan. Host, pag-view naman po nang binababang kong sige lang po. Ipin kita, lalas. Wait lang. Tapusin muna natin si Rino. Dan ka na ba dyan? Ayan. Dito pa kasi ako sa bahay ni Rino. Oh. May harang siya. Tapusin natin. Rino po sa tuwad, Jude. Ha, ha, ha. Ito si Rino, mahilig tumuwad eh. Masbati, oy, ayan. Of the nights. Ayan, Rino, dikit ko na to sa'yo, Rino. Ayan, nagbakas ako. Masbate Remix. Gina Rupa, maraming salamat sa maagang sukli from Francis Travel Blancs. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Punta na ako sa bahay mo, Gina Rupa, ayan. Punta muna para tayo kay Francie. Tapos ikaw po, Madam Sonada. Pero ibubuyo ko na yung bahay mo, ha. Ayan, sige ko lang ng oras yung mga lalang. Patamsak naman ako, ayan. Yung aking bagong uploads. Disco Mobile. Tamsak lang, 1 minutong load mga lalabs. Masaya na si host, ayan. Ayan, 8 million inbox, may love shoutout. Madam Love Channel, may love shoutout po. Tamsak, ayan. Salamat po sa iyong patamsak. Actually host, dito na ako sa Nordstrom Coffee Bar, mahal ng kape. Okay lang yun, Rino, marami ka namang pera, uy. Ba't kasi di ka nalang bumili sa grocery, nagtimpla ka ng kape sa bahay mo? Ayan. Rino, ang kuripot mo. Magkano ba yung kape? Ayan. Ayan, Madam Love Channel po nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, sa bahay mo po ako, ang laki pala ng bahay ni Gina Rupa. 5.9 93k, ayan. Love Channel OTW from Gina Rupa, ayan. Ayan, Madam Love Channel OTW po si Gina Rupa sa'yo po, ayan. Nasa bahay ako, Gina Rupa. Kapinos, $8 medium, ayan. Wala, ang mahal na. Batang Sandstorm, may love shoutout na lang. Tamsak po, ayan. Kumusta ka na, Batang Sandstorm? Ayan.
600 pesos ang baso ata. Grabe ang mahal, uy. Ayan, full watch ko to, Gina Ropa, eh. For the night. Mas mura sa Tim Hortons kasi $2 lang, ayan. Okay lang yan din, marami ka namang pera, ayan. Love channel dan tusok na lang at nood sa car mo, madam, dating dikit, ayan. Of the night. Ayan, 8 million das Miguel shout out Pablo po please, ayan. Yan, still watching pa ako, Gina, 1 minute lang naman yung video mo, ayan. Ayan, Francie Knowledge, I am now here in your house, ayan. Sinubukan ko lang magpakasosyal saglit. Suwada rin. Pigadong social media lang shout out, ayan. Okay sis OTW, ayan. Rino nagbuwa po ng kanyang bahay, si Rino, ayan. Batang Sandstorm. DJ Rams, Idol. It goes a little something like this. Yan pa naman tayo kay Gina Ropa. Tapos sunod natin si Madam Love Channel, ayan. Yan, bigyan kita ng isa, Francie. Ayan, nasa bahay mo ako. Idikot ko to sa'yo, Francie, ha. Ayan. Kanya pigadong social dan full pack. Ayan, pasok please watch. Ayan, from Francie Travel. Minsan yung mga kasama ko, kapwa artista dati sa Pinas, nilibre ko sa karinderya, sobrang galit. Kasi nga, bakit sa karinderya, ayan. Salamat po, pati harang po, pakinoon, ayan. Ibilalabs, nasa harang ako, ayan, yung harang ni Nissan, ayan. 23 seconds, ayan. Host, paano magbaba ng bahay gamit computer, di ko alam, host, ayan. Tingnan nga natin. I-click mo lang yung lalabs, yung share sa baba, ano? Di ba may mga video ka naman dyan? Click mo yung share. May lumalabas dyan, ayan, Ayan, share mo, ayan,
May lumalabas dyan na ano, ayan. WhatsApp, Facebook, Twitter, email, ayan. I-copy mo lang yan, tapos ibaba mo lalabs. Ayan, 1 minute lang pala to, ano? Francie. Yan, Madam Love Channel. Nagawa po ng kanyang bahay. Walang ano man po, Francie. Ayan. Ayan, Francie. Tamsak Dan host. Ayan, Jeff Vlogs. Mga love shoutout. Ayan, full watch lalak. Dinikit ko na. Dikit na. DJ Arjun on the mix. Thanks po, ayan. Salamat host. Ayan. Ba't ayaw mong gumamit ng ano lalas, batang saston? Yung mobile mo, para mas mabilis. Mabagal kasi sa laptop eh. Ayan. Salamat host. Kumusta ka na pala batang saston yung ano mo, W8? Sound system. Piniplay kita kasama si Akrima. Ayan. Namuli ka na ba batang sandstorm? Handa na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Sunod natin kay Madam Love Channel. Muli na ko yan. Thank you so much lalas, matang sandstorm. Yo, give me something to dance to. Ayan, congrats. Congrats lalabs at muli ka na. Ayan. Love Dan Tusok. Ayan. From Reno Oposa. Ayan, Madam Love Channel. Dan Tusok sa'yo si Reno. Ayan. Francie Travel Vlog. Pulpak Dan sa step dance. Pati adsis. Ayan. From Pigadong Social. Ayan. Gina Rupa Tusok na from Sunny Castillo. Ayan. Salamat sa suporta host from Batang Sandstorm. Ayan. Ayan ang ano man po. Reno, salamat from Love Channel. Ayan. Like a virgin. Ang dami namang harang nito Madam Love Channel. Ayan. Ayan, 8 million daw. Sige nag-shoutout. 8 million. Ayan. Reno, dating dikit pala ako sa binaba mo. Ayan. Reno, dating dikit si Madam Love Channel sa'yo. Ayan. Dikit ko to sa'yo, Rebs. Ayan. Madam Gina Rupa. Ayan. Mga lalapatamsak naman ako kay Bikulan ng Oragon. Ayan. Kahit tamsaklan at bakas mga lalabs, okay na. Ayan. Thank you so much. Ano tayo kay Madam Love Channel? Ayan. Madam Love Channel. DJ Arjun on the mix. Ayan, full watch. Gina Rupa. Ayan, dinikit ko rin ito sa'yo. Ang galing naman, ayan. Sukli agad from Pigadong Social, palabdab mga lalang. Ayan. DJ Arjun on the mix. Vincent, you are now 253. Ayan. From Francie Travel Vlogs.
Thumbs up host, ayan. Fox Channel, may love shout out. Fox Channel, ayan. Thank you so much, Fox. Ayan, nagawa po ng kanyang bahay si Fox Channel. Ayan. And 11 million in das may love shout out. This is 11 the mix of million. Carles Ayan. Mix Club DJs. Mga lalas palablab naman ako kay Bicol ng Oragon kahit patamsak na This lang. is Team Ayan. Destruction. Kaya mag-play. Ay. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan mga lalabs yung aking mga member dyan na binababa ni Nightbot. Ayan. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Ayan yung nakatun po. Palablab naman ako mga lalabs kay Madam Love Channel. Si Vincent pala to. $253. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Ayan, Madam Love Channel lang sa kay ano ko na kay Vincent ako. Pinapanood ko pa yung kanyang video. Host out muna ako, may check anak ko sa computer. Punta ako mobile ah. Sige lang po. Sige lang po Batang Sandstorm. Sige lang po. Thank you so much. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Sunny Castillo Wayod TV, Vincent Tusukdan, ayan. Vincent, pabalikan na lang si Sunny Castillo dahil po sa'yo, ayan. Reno po nagbaba ng kanyang bahay, si Reno, ayan. Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Gina Rupa po nagbaba ng kanyang bahay, Love I Know, ayan. Mga lalabs yung aking member dyan, na si Akrima po, ayan, binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs, thank you so much. Madam Love Channel. Si Vincent. This is the mix of DJ Romar, the best. The best, ayan. Palablab po yung nakapin. Fox Official OTW from Gina Rupa, ayan. Di ko yan ang Oragon po nagbaba ng kanyang bahay, ayan. May harang, oy, ayan. Ayan, Fox Officials. Ayan, nasa bayo ko ni Vincent, Madam Love Channel. Salamat ha, walang ka naman po, ayan.
Nakabili ako work mode para makabakal bigas eh. Yung madam, oy. Madami naman tong pera si madam. Ayan. Pambili talaga ng bigas. Ayan. Wala si Kylie, baka yung madam Love Channel, baka tulog pa. Kagabi pumasok yun dito. Late na, yung pa-out na ako. Ayan. Lanao del Norte. Ayan, Pax official done from Gina Rupa. Ayan, Pax, pabalikan na lang po si Gina Rupa. Done po sa'yo. Thank you so much. Chararan. Ayan, Gina. Tusok na lang sa bibig. Dating dikit tayo. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Gina Rupa. Ayan. Abig pan natin si Kylie. Ayan. Makulit yan. Panay English. Ang dal-dalo. Ayan, Cons. Magalang shoutout, Cons. Good morning, host. Ayan. Good morning po, Lalams. Cons. Magalang shoutout. And may jacket ka na po. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. 10 million. Thank you so much mga lalabs. Ay, pangalawang dikit. Bigyan ko ng 5 Madam Love Channel si ano, yung binaba mo. Si Vincent. Ayan. Ayan, Rayno nagbaba ng kanyang bahay. Cons, nagbaba din ng kanyang bahay. Ay, salamat, makalima. Ayan. Yan, still watching Madam Love Channel sa binaba mong bahay. Pangalawang dikit ko to. Ayan. 1 minute and 31 seconds lang naman. Ayan. Samira, mega love shout out. Ayan, thank you so much, Lalabs. Love Channel, dan full pack na sa nakatin. Ayan, pasukli please. Ayan. Yan, Madam Love Channel, dan na po si Francie Travel Vlogs. Pabalikan na lang po. Thank you so much. O, salamat, next time na lang ulit pasok na ako bukas. Ayan. Sige po, Sally. Thank you so much, Lalabs. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Ayan. Samira, ayan. Nagawa po ng kanyang bahay si Samira. Rayno po sa full pack from Jeff Vlogs. Ayan. No problem, Francie. Ayan. From Love Channel. Ayan, 10 million guys. Mag-love shout out. Mga lalas, palablablam na ako sa aking mga member dyan. Ayan. Nagulat naman ako dun. Oy. Honey Rose Sotero, mag-love shout out. Thumbs up. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Madam Annie. Ayan. Annie Rose, thank you so much po. Ayan. Dong charity vlog, mega love shout out. Ma'am, kumusta? Full support, Kalimbang all, pwede pasokli. Opo, dong charity, sige po. Ayan. Ayan, magbakas ka po dito kay ano, Bicola ng Oragon. Ayan. Ako po yung si Bicola ng Oragon, magbakas ka po dyan, Lalams. Maya-maya po yung mga bagong pasok. Balikan ko po ha, wait lang po. Kasi nagbiligit pa ako kay Love Channel. Ayan. Ayan, palablab po sa nakaping mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay.
Salam Sister Samira from Cooking with Sapia. Mega love shout out. Ayan. Mega love shout out Cooking with Sapia lalabs. Samira dan Pulpak pasukli please watch. Ayan from Francie Travel Vlogs. Ayan tamsak analing galing dis mega love shout out. Tamsak ayan. Salamat na love sa iyong patamsak. Ayan. Ayan, 12 million in the house, binigyan ng shout out, 12 million, thank you so much mga lalab. Yung mga bagong pasok lang po dyan, ayan, magbakas po kayo kay Bicula ng Oragon mga lalabs. Yan po yung aking bagong uploads. Thank you host, from Cooking with Sapia, ayan. Dong Charity Vlog po, support Ma'am Love, pasok lang naman po, ayan, from Dong Charity Vlogs. Ayan, Dong patamsak naman si Bicula ng Oragon. Dong Charity Vlogs. Analing Galindes ay nagbago ng kanyang bahay, Cooking with Sapia. Bisda ko tamsak po sa ayan. Salamat sa iyong patamsak dyan lalabs. Team Kambal, mega love shout out. Ayan. Tamsak, salamat sa patamsak. Ayan, harang pa. Ayan. Salamat po sa paharang. Ayan, Team Kambal nagbaba po ng kanyang bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Palablab po parang bisda ko mga lalabs. Ayan. Palablab po sa nakapin. Ayan, Fox Official, nakuha po ng kanyang bahay. Ano na ba to? Thanks for watching. A like would be appreciated. Uy, And don't forget to subscribe. 1920. Ayan, 11 million in the house. May gonna be shout out. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Ang bisdak OTW from Team Kambal. Analing Galindes dan po sa'yo from Bisdako. Ayan, Ramelin Chua dan Pulpak from Francie. Mga lalab, huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan, ayan Madam Love Channel dan akong 5 binaba mong bahay. Tusok lang dating dikit bisda ko. Ayan, from Team Kambal. Ayan, 10 million in the house. Mega like shout out. 10 million, thank you so much. Tusok lang dating dikit bisda ko. Ayan, sino yung mga bagong pasok dyan kanina? Dan akong 5 sa'yo, Madam Love Channel. Punta tayo kay dan na kay Rino, kay Gina Rupa dan na kanina. Jeff Vlogs, nandyan ka pa Jeff. Si Batang Sandstorm wala na. Si Sunny umalis na rin. Fox Official nandyan ba? Ayan, saka si Cons. Ayan, Principal Watch with Harang Indicate syempre from Love Channel. Ayan. Ayan, Cons, nandyan ka pa ba, Cons? Gag. My boyfriend, ayan.
my BF. Ayan, Madam Love Channel, feeling fresh. Wow, sana all my car. Ayan. Car mo yan, madam. Ayan. Sana all my car. Ayan. Love Channel, maraming salamat sa suporta. Ayan. From Francie Travel. Hindi ko to sa'yo, madam. Si Bicolang ng Oragon. Ayan. Second account ko to. Ayan. Walang ano man, Francie. Dinikit ko sa'yo, Madam Love Channel. Ito. Ating dikit naman ako sa aking mail. Ayan. Car brum brum. Ayan. Sana all my car. Ayan. Sana makabili rin ako kahit second hand, no? Kahit second hand. Ay, touch. Ayan. Makakabili ka niyan. Ayan. Sana nga. Ayan. Pag marami ng pera, madam. Ayan. Francie Travel Vlog dan full sukli sa kapatid. Ayan. From Team Kambang. Belis Adventure, nag-love shout out. Thumbs up dan host. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak dyan. Belis Adventure Channel. Ayan. Jeff, nandyan ka pa, Jeff? Ay, nandyan pa pala si Jeff. Ayan, eh. Pin natin si Jeff. Ayan. Tinatawag kita kanina, eh. Ayan. Pamana lang yan ng asawa ko na pumanaw. Ayan. Yung asawa mo, madam, ano, ibang lahi yun, di ba? Yung pumanaw talaga. Ayan, Belis Adventure, nang bapo ng kanyang bahay. Love Channel, dating dikit, from Team Kambal. Ayan. Mahal Selva, may love shout out. Love Channel, dan full pack sukli na po. Ayan. Love Channel, dan, ayan. From Francie Travel Vlogs. Mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa ni Nightboat. Ayan. Ayan, si Bea Pick and Mix Vlog po, yung aking member. Ayan. Thank you so much. Team Kambal, maraming salamat po from Francie Travel. Ayan. Please watch my new video, Patiharang. Ayan, from Francie Travel. Team Kambal. Ayan. Australian host ang asawa ko, kaya mga viewers ko Australian na. Wow, sana all. Ayan. Australiano yung asawa. Ayan. Ayan, bisda ko nagbawa ng kanyang bahay. Bisda ko. Pretty Zizi. Ayan, love shout out. Korean my friend. Pretty Zizi, ayan. Thank you so much. Thank you for coming. Ayan, you have now a moderator, Pretty Zizi, ayan. Francie Travel Vlog, dikit dan from Belis Adventure Channel, ayan. Big love shout out to all from Pretty Zizi, ayan. Hi, Team Kambal, musta from Love Channel, ayan. Romile Chowa, Team Kambal, maraming salamat sa maagang sukli, ayan. Bisda ako nagawa ng kanyang buy short lang po ito from Team Kambal. Ayan. Magalag shout out po from Pretty Sisi. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you so much. Ayan.
Ayan mga lala, patamsak naman ako kay Bicolan ng Oragon, yung mga bagong pasok dyan, ayan. Patamsak naman po kay Bicolan ng Oragon, ayan. Yan po yung aking bagong uploads, ayan. Tamsak lang at load ng 1 minuto, okay na si host, thank you so much, ayan. Bisda ko dikit dan from Belly's Adventures, ayan. Odon Migalab shout out, ayan. Kumusta ka na Odon? Ayan, Dimitrial Junior Vlog, Migalab shout out host, ayan. Thank you so much na love Odon. Tim Kambal dikit dan from Belly's Adventure Channel, ayan. Palablab naman from Jeff Vlogs. Ayan Jeff, ikay po yung nakapin, ayan. Ayan Odon, nagbawa po ng kanyang bahay, Odon, ayan. Punta ko sa bahay mo Jeff, ayan. Ayan, malaki pala yung bahay mo Jeff, ayan. Tingnan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo Jeff, ha? Ayan. At nasa Abu Dhabi ka. Nasa Al-In lang ako Jeff, ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo Jeff. Ayan, Jeff Vlogs dan full pack na sukli, ayan. From Francie Travel Vlog, pasukli na lang kay Francie, ayan. Jeff, dan na si Francie. Ayan, may harang, ano, Jeff. Pretty Sisi, ayan. Go Ninja, Zing, shoutout, ayan. Ayan, you have no moderator, Go Ninjas, ayan. Galab shoutout, kadikit lang guys, support lang, ayan. From Pretty Sisi, ayan. Mga lalabs yung mga bagong pasok dyan, ayan. Magbakas po kayo kay Bicolan ng Oragon para po kayo aking masuklian, ayan. Ayan yung aking mga member po na binababa ni Nightbot, ayan. Si Mount Valley Harmony. Palablab naman mga lalabs, thank you so much, ayan. Bicolan ng Oragon po nang gumawa ng kanyang bahay. Patamsak naman ako mga lalabs, thank you so much. Ayan, palablab po sa nakapin. Ayan Jeff, still watching ako lalabs. Ayan Jeff, ayan. Jeff Vlogs dan full pack from Team Kambal, ayan. Ayan Jeff, pabalikan na lang po si Team Kambal dan sa'yo lalabs. Ayan, si Akrima po binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Tingnan ko Jeff kung nakadikit ako sa'yo ha. Ayan Jeff, dati pala akong nakadikit sa'yo, ayan. May tamsak pa ako. Ayan yung aking member po, mga binababa po ni Nightbot. Si Akrima po, ayan. Si Party Music ni Jackie, padikit naman ako mga lalabs. Thank you so much. Team Kambal dan din sa short video mo from Jeff Vlogs. Yan, ikaw po isusunod ko ano, Team Kambal, patapos kay Jeff Vlogs. Team Kambal dan din sa short video mo, ayan, from Jeff Vlogs. Ayan, salamat Jeff from Team Kambal, ayan. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you so much, ayan. Edgar 143M, nagalab shoutout host, ayan. Ayan Edgar, meron ka na pong jacket lalabs. Thank you for coming lalabs. Edgar 143, ayan.
Ayun mga lalabs, yung mga bagong pasok din, magbakas po kayo kay Bicola ng Oragon, yung hindi ko pa mga nasusuklian. Ayan. Para po kay aking masuklian. Ayan yung aking bagong upload na si Bicola ng Oragon. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Hindi ka na shout out. 12 million. Ayan. Go Ninjas. Ayan Jeff, idikit ko to sa'yo, pangalawang dikit Jeff. Ayan, Jeff Vlogs. May harang pa. Ayan. Ayan yung aking member po na si Batang Sandstorm. Ayan po, binababa po ni Nightbot. Dikit na kapinhos from Edgar 143M. Ayan. Jeff Vlogs, pabalikan na lang po si Edgar. Ayan. Dan sa'yo Jeff Vlogs, si Edgar 143M. Pabalikan na lang lalabs. Thank you so much. Ayan, Jeff Vlogs, nabigyan po kita ng 2 lalabs. Party Music, mega love shout out. Ayan, gorgeous. Ayan. Party Music, de Jackie, mega love shout out, lalabs. How are you? Party Music. Ayan, punta tayo kay Team Kambal. Nandyan pa ba si Team Kambal? Ayan. Jeff, dan ako sa'yo ng 2. Okay? Ayan. Ayan, Madam Ara and Elos Vlog. Mega love shout out po sa'yo, Madam. Ayan. Palabal ba ko kay Ara and Elos Vlog mga lalabs? Ayan, maraming tao dyan. Pati kay Party Music, madami ding tao dyan. Tusok naman ay, ayan, salamat po sa patusok dyan, Madam Ara and Elos Vlogs. Ayan, Pretty Sisi dan Pulpak, pasuklin na lang from Francie Travel Vlogs. Pretty Sisi, please connect to Francie Travel Vlogs. Thank you so much. Ayan, NZ Vlog Adventure, mega love shout out. Ayan, Idol dan thumbs up from NZ Vlog. Thank you so much. Ayan. Love you. Ayan, may pa-love you pa talaga. Oh. Thumbs up uli from One Day TV. Ayan, mega love shout out. Madam One Day TV. Salamat po sa patamsak. Ayan. Edgar 143. Tusok bakas dating dikit kapatid. Ayan. From Team Kambal. Ayan. NZ Vlog Adventure, nagba po ng kanyang bahay. Francie OTW from Edgar 143M. Ayan. Si Love Channel, nanood pa ng iyong nilulutuhos. And maraming salamat po, Madam Love Channel. Ayan. Ang daming account ni Madam. One day. Sana all. Ayan. Yung binasa. Ayan. Love you, may pa-love you. Ayan. Pati W sa nakapin from NZ Vlog Adventures. Ayan. Ayan, Madam Team Kambal. Pati W sa NZ Vlog Adventures sa'yo. Ayan. Debian Vlogs, mega love shout out. Dan tamsak sa nakapin. Ayan. One Day TV po nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Lifestyle, mega love shout out. Ayan, nabulol na naman ako. Ayan.
lifestyle, ayan. Meron ka na pong jacket, lalabs. Good morning, sister, ayan. Dating dikit NZ from one day, ayan. Lifestyle, ayan. Hindi ka nag-shout out. Meron ka na pong jacket. DBN OTW from Team Kambal, ayan. Pagod ka na ba sa lagasan? Tara, let's complete, ayan. From Pretty Zizi, ayan. One day OTW from NZ Vlog. Nani Selva Migalab, shout out, ayan. From ulit dikit na sa Mangga, ayan. From One Day TV. Ayan, Pretty Zizi po nagbaba ng kanyang bahay. Kung sinong gustong dumikit, pagod ka na daw sa kalalagas, ayan. Lifestyle, Mali Sweetie Support ID, ayan. Highlights yung vlog dan sa niluto mo, ayan. And thank you so much po, Jeff Vlogs. Thank you so much, lalabs. One day dan tamsak sa dato puting mukbang mo dating dikit, ayan. From NZ Vlogs. NZ nagawa ng kanyang bahay, mga lalab. Kylie lalabs, mga love shout out, Madam Love Channel, ayan. Yan, Kylie lalabs, how are you? Just now you woke up. Ayan, mga lalabs, yung aking member dyan na mga binababa ni Nightbot, palablab naman ako, ayan. Thank you so much. Edgar Dan dikit from one day, ayan. Lifestyle. Nagmumba ng kanyang bahay si Lifestyle, ayan. NZ Vlog Adventure, nagmumba ng kanyang bahay. Bongs World, Migalab shout out, ayan. Good morning, lalabs, Bongs World. You are so cute, from Kylie Kripner, ayan si Kylie, oh. Ayan, Lifestyle, nagmumba po ng kanyang bahay. Jeff Vlogs. Guys, padikit sukli agad, love you, ayan. May pa-love you pa talaga, ayan. Lulu, ayaw talaga ako, grade 9, ayan. At binagsak ka na naman, ayan. How are you? I am good, ano? Kylie, thank you so much, lalab. Francis Travel OTW Sukli from NZ Vlogs, ayan. Ayan, Gunen Jazz, pagod ka na palagi na lang lagasan, ayan. Lifestyle po, nagawa ng kanyang bag. Hello, Kylie Crypter, how are you? From One Day TV, ayan. Anyong, ayan, anyong. DBN Vlogs dan full pack from Team Kambal, ayan. Can you guys connect to me and I'll connect with you in a minute from Kylie. Okay, later Kylie, I will drop your link, okay? Ayan. And 11 million in the house, may ginalang shout out. Ayan yung mga pagod na dyan mga mangisda, ayan. Dikitan nyo si si Gunin Jazz. Siya na bahala sa inyong banana, ayan. Francie Dan sa Vancouver mo from NZ Vlogs, ayan. NZ Vlog nagbaba po ng kanyang bahay, ayan. Lifestyle Dan full pack, ayan. From Francie Travel Vlogs. Nani Dan from Edgar 143, ayan. How are you doing One Day TV, ayan. From Kylie, ayan. Madam Love Channel, kumusta ka daw? NZ Vlog Adventure, ayan po ng kanyang bike. One Day Dan, ayan, from Edgar. Doning Jazz, OTW from Team Kambal, ayan. Mas palablab naman, sige NZ. Pagkatapos ni Team Kambal, team kita, ayan. NZ Vlog Adventure, ayan. 3 million in the house, mga lab-lab, ayan. Nani Selva, magalang shout out, ayan. Ang sarap ng mangga, uy, ayan. Ayan, Madam Romalichua. Dikit ko to sa'yo, ha, ayan. Nakakalaway naman yan. Naglaway ako sa mangga, uy. Ayan, Romelin Chuma, dalikilan po kita, ayan. Full watch na sa kidney, ayan. Salamat po, Madam Love Johnny.
Sakit na talaga. Yan, baba natin yung bahay ni Kylie. Nandiyan na pala si Kylie. Yan, Monday TV, nababa po ng kanyang bahay. NZ, nandyan ka pa, NZ? Ayan. Punta tayo kay NZ. Ayan. Ayan, padikit guys, from Monday TV, Love Channel. Ayan, ang dami niyang account. Sana all. Ayan. Nani Silva dan please connect from NZ Vlog. Ayan. Mega love shout out host from Detrios TV. Ayan. Mega love shout out Detrios Lalabs. Thanks host. Walang anuman po. Ayan. Walang anuman Lalabs. Ayan. Sabi ano daw? Minsan lang dalawa balik niyan, promise. Ayan. Gunin just done full sukli. Ayan. Kylie, ayan. Wait, Kylie, I will drop your link, okay? Let's connect to NZ Vlog Adventures, Kylie, ayan. Tonight. Pagod ka na, parang Pretty Zizi, ayan. Dikitan si Pretty Zizi, yung mga pagod ng mga isda dyan, ayan. NZ Vlog Adventure, full pack pabalik na lang from Jeff Vlogs, ayan. Dragon Gaming, mega love shout out. Hey Islandsky, ayan. Thank you so much. Dragon Gaming, how are you, lalabs? Ayan. Tonight. Ayan mga lalabs, please connect to Kylie Kripner. Ayan. Binabuhan ni Islandsky Vlogs. DJ John Ray Remix. Dikit na sa nakapin from Edgar 143. Ayan. NZ Vlog, pabalikan na lang si Edgar. Dan na sa'yo. Ayan. Edgar 143, pabalikan NZ Vlog. Thank you so much. Kachupuy. Ayan, mapoy. Nilmar Channel, may love shout out lalas. May love shout out beautiful host. Ayan, Nilmar, pinin kita kagabi, ha. Ayan. Ay, plinay, ayan. Ayan mga lalabs, padikitan naman ako sa aking mga member dyan, mga binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan ang aking member na si Bia Pikin Mix Vlogs. Ayan mga lalabs, may ganang shout out. Ayan. Edgar 143 din full pack, pasukin na lang from Francie Travel Vlogs. Ayan. Edgar, babalikan si Francie Travel Vlog dan sa'yo, ayan. Detrios TV NZ Vlog Adventure dan from Detrios, ayan. NZ Vlog, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Ayan, si Bicula ng Uragon, patamsak naman ako mga lalabs. Ayan yung aking member na si Juraski mga lalabs. Tam. Ayan, Juraski nababa ng kanyang bahay. Please connect to Kylie mga lalabs. Thumbs up dan host, Mac Dolph Gore, mega love shout out. Go Ninjas, ayan. Mike Dugor, nagawa ko ng kanyang pamumahal mga lalabs. 11 million in the house, mega love shout out. Ayan, pam. Ayan.
aking member po na si Bloody Coder po, binababa ni Nightbot. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Ayan, Kylie Cryptordan Pulpak. Ayan, thank you so much, Ditreyo. Ayan. This Kylie connected to Ditreyo's TV. He already done connected to you, lalabs. Ayan, Go Ninjas. Tanawa po ng kanyang bahay. Ayan. Macdolf Got OTW. Ayan. From Team Kambang. Ditreyo 754 ka na po. Ayan. From Francie Travel Vlogs. Ditreyo, ikaw sunod ko dyan na. Ayan. Ayan, medyo parang Dragon Gaming. Macdolf Gore, ayan po nagbaba ng kanyang bahay. Ditreyo's TV po nagbaba ng kanyang bahay. Pagod ka na ba lagi? Ayan. From Go Ninjas. Ayan mga lalabs, yung aking member na si Ophelia. Ayan, Ophelia the Adventurer po. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Bikers, nagalab shout out. Bikers, ayan. Bikers, nagalab shout out. Ayan, meron dyan na pong jacket. Bikers. Bikers NZ1, ayan. Bones World, ayan. Nawa po ng kanyang bahay. Nagalab shout out, Ross, ayan. From Bikers NZ1. Roach Vlog, Dan Pulpak, Pasokli, please watch my new video from Francie. Ayan. Ayan yung aking member mga lalap na si Magbali Harmony po. Ayan, binababa ni Nightbot. One Day TV po nagbaba ng kanyang bahay. Palablab ako mga lalabs. Wellington Pasos, migalang shout out. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Salamat sa pajakit host from Bikers NZ1. Ayan. Nakadikit na ako sa nakapin from One Day TV. Ayan. NZ Vlogs, nandyan ka pa ba? Pasuklian yung mga dumikit sa'yo. Thank you so much. Dan Tamsolve host. Ayan. Salamat po, Nilmar. Natakaan na talaga Sa iyong ako. patamsolve. Ayan, Ditreyo's, dahil medyo baby pa bahay mo, ginawa ko ng 5. Ayan, thank you so much. NZ Brown, napakabait mo naman. Ayan. Ayan yung aking member na si Akrima po. Ayan, binababa ni Nightbot. Mga lalas, palablab naman ako. Thank you so much. Ayan. Kim, nagalab shout out. Harang, Kim. Ayan. Kim, meron ka na pong jacket, Kim. Ayan. Madam Flamingo, nagalab shout out. Tamsak 38. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Madam Flamingo. Ayan. Lalo na host pagtulog. Ayan. Nasaan na si Detreyos? Maguba ka na ng bahay mo dyan na lang. This is RBF Mini Sound. Tambay lang muna host. Busy kasi maya-maya online class na naman. Ayan, sige lang Wilmar Lalabs. One Day TV din full pack. Ayan, from Francie Travel Vlogs. Nagalab shout out host from Flamingo Ma'am. Ayan. Flamingo Ma'am po nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. I connected to the link. Ayan, NZ Vlog. Pabalikan po si Kylie. Ayan. O, tigago mo sa nakapila niya. Ipid cut din nagalab shout out. Ginaskip full pack. Ayan, Jeff Vlogs. Thank you so much. Ayan, Jeff. Nagsusukliyan si Jonas. Nandun lang yan. Nakikinig. Ayan. NZ Vlog dan full pack with bakas. Pasukli naman po. Ayan. Detreyos, maguba ka ng bahay mo. Sunod kay Detreyos si Bones World. Ayan. Ayan, Detreyos, baba ka ng bahay mo. Detreyos, baba ng bahay. Ayan. Here you go. Bones World OTW ang dalawa sa'yo. Ayan.
Yung napakabait talaga ni Enzo Blanc. Sana all, ayan. Sana all, ayan. Harang, ayan. Ayan, buong soul. Namaba ng kanyang mic. Enzo Blanc Adventure Dan Dikit Full Pack from Flamingo Mom. Ayan. Enzo Blanc, pabalikan si Flamingo Mom dan sa'yo lalams. Harang nga lang. Salamat po sa paharang dyan, Flamingo Mom Madam. Ayan. Paayuda naman po, host. Ayan. Edgar, ayan. Sige, Edgar. Ayaw Panditrius, ikaw muna. Ayan. Ay, wait lang, Detrius, ha? Punta mo tayo kay Edgar. Doon na pala si Edgar, ayan. Ayan, sige Edgar, bigyan kita ng 5 lalams. Edgar, ayan. Alam ko dikit na tayo eh. Kanina ba tayo nagkadikitan kay Anata? Ay, nakalimutan ko na basta. Yan kita na Edgar, ayan. Mga lalas palablab naman sa nakatin, baby pa, ayan. Baby pa yung kanyang bahay, si Edgar, ayan. Salamat host, ayan. Dito rin ito susunod ko, ayan. Tingnan yung bangus, Bones World Dan, dalawa sa'yo. Ang kulit ng content mo, ayan. Marites yan eh. Marites si Bones World. Oh, ganay. Edgar 143 Dan, ayan, from Flamingo Mom. Edgar, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, ayan. Chabix, Migalab, shout out. Tamsak host, ayan. Salamat sa iyong patamsak. Pahingi banana host. Sige lang Kim, magdikit ka muna dyan lalaws. Tapusin lang natin si Edgar, ayan. Francis Travel OTW, ayan. From Flamingo Mom. Ayan Edgar, pinapanood ko muna. Para dikit na dikit. 148 ka, bigyan kita ng 5. Ayan. Ay, connected to the Flamingo Mom, ayan. Ayan, Madam Flamingo Mom. Masuklian na lang po si Kylie, ayan. Magguto channel na lang po kayo pag kayo didikit kay Kylie kasi wala siyang link. Hindi po siya marunong magbaba ng kanyang link, mga lalabs. Ay, Kylie, palablab naman si Kylie, mga lalabs. Day of the night. Harang from Detrius TV, ayan. Salamat sa paharang dyan, Detrius lalabs. Dan Kim from One Day TV, ayan. Flamingo din from Edgar, ayan. Flamingo dating dikit from Bones World. Muwa na iguana na ganab shout out. Tamsak Dan host, ayan. Salamat po sa patamsak. Palablab po sa nakapin, ayan. Tingnan yun ay daw sa bigyan ganab shout out, ayan. Muwa na on the way from Bones World, ayan. Francine OTW from Kim, ayan. Mga lalab siyang nakapin, ayan. Tayo'y sumayaw-sayaw. Wait lang mga lads, maglablaban lang kayo. Natapusin ko lang to si Edgar para makapagpina tayo ng bago. Ayan, Mikasha Migalab shout out, lalab, Mikasha Kusin, alright, ayan. Thank you so much, lalab, Mikasha, ayan.
Buong sword OTW si Flamingo Man. Ayan, Detrius, pabalikan na lang po si Edgar dahil po sa'yo ads. Ayan. Salamat po sa paharang din ni Kasha Kusin. Ayan. Thank you so much, lalab ni Kasha. I also connected to the Detrius TV. Ayan. Detrius, please connect to Kylie Creekner Vlogs. Dan na po sa'yo lalas. Mega shout out to all Miss Bulong. Ayan. Ang butoy. Of the night. Matidabo sa nakapin from MC Adventures. Ayan. MC Vlog Adventures. Tamshare Miss Bulong, salamat po sa patamshare lalab ni Kasha. Ayan. Muwa na dan pulpak pasukli na lang from Bones World. Ayan. Pamahal upcoming. Ayan. Ayan, palablab si ni Kasha Kusin mga lalab. Everyday na BLS yan. Of the night. Yung dalawa na lang kulang ko, Edgar. Tapusin ko lang itong mga lalas para makapagpinat tayo ng bago. Detrius, nandyan ka pa. It goes a little something like this. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Idol ni Kasha, love you. Parang Bones World. Ayan. Flamingo Man, mega shout out. Parang ni Kasha Kusin. Ayan. Patusok naman sa premiere. Ayan. Salamat host. Ayan. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? RMG83 TV, mega love shout out. Present. Ayan. Thank you so much lalabs. I'm also connected to Franco Travel Vlogs. Ayan. Franco Travel Vlogs. Francine Travel Vlogs. Ayan. Francie. Pabalikan na lang po si Kylie. Dan po sa'yo lalabs. Nasaan na si Detrius. Ayan, punta mo tayo kay Detrius. DJ Rams, idol. It goes a little something like this. Ayan, palabas ako kay Mikasa Kusin mga lalab. Kusin, ayun na. Nabulol na naman ako eh. Oh my god. Mikasa Kusin, mega love shoutout from Flamingo Mom. Kylie, we are already connected from Flamingo Mom. Nasa harang pa ako eh. Ayan, thank you so much po sa paharang. Ayan. Ayan yung video from Dragon Gaming. Flamingo Mom, nagbuwak po ng kanyang bahay. Kenzie, thanks. Ayan. Yung kita ni Kasha pagkatapos kay Detrius ha. Ayan. Yan, naghang na yung mobile ko eh. Dan ako sa'yo ng 5 Edgar, dan ako sa'yo ng 5 lalabs. Oo nga pala, Goto channel pala. Okay, wait, ayan. Okay, thank you LZ. Pabalikan na lang si Kylie. Mag-Goto channel ka na lang kasi hindi siya marunong magba ng kanyang link.
Ayan, Noel Oragon Vlog, mega love shout out, thumbs up host, ayan. Ayan, may jacket ka na po Sir Noel, thank you for coming, ayan. Sir Noel Oragon, mega love shout out, watching from Alberta, Canada, wow, sana all. Nasa Alberta, Canada, ayan. Itong main ko naka-go channel pero mga ninja ko hindi, hihihi. Sabay tao. Edgar Dan full package with bakas from Bong's World. Ayan. Laming gumamdan dikit full pack from the trios. Ayan. Kylie OTW sa'yo from NZ Vlog. Ayan. Dan sa video mo ho. Ayan. Ayan, maraming salamat po Madam Flamingo. Harang. Ayan, salamat sa paharang po. Ayan. Connected to the link, ayan, from Kylie Detrios, pabalikan na lang si Kylie, ayan. Mag-go to channel ka na lang Detrios to connect Kylie Krefner, ayan. Ayan, Madam Love Channel, One Day TV, ayan. Nagawa po ng kanyang bahay, ayan. Do it. Here we go again. Our street, many Kylie Krefner dan connected to your thanks, ayan. Ayan, harang from Etude Kathleen, thank you so much po sa paharang Madam Etude Kathleen, ayan. Thank you sa patin, ayan, walang anuman lalas. Nagpunta ako sa bahay mo ngayon, ayan. Detrios TV, ayan. Ayan ka ng 5 Detrios, ha, ayan. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Harang pa, ayan, salamat po sa paharang. Ayan, Detrios, dati naman tayong dikit. Ayan, watching ako sa Detrios, ayan. Detrios TV dan, ayan, from Flamingo Mom. Ayan, Detrios. Mention lang guys, dalawang balik, ayan. I'll be back just a minute, so I'll be back in a minute. Ayan. Sige lang Kylie, go ahead, ayan. Si Vlog gumawa ng kanyang bahay. Salamat host. Ayan. Kim OTW sa'yo from NZ Vlogs. Mga lalas palablog naman ako sa aking mga member dyan. Yung binababa ni Nightboot. Ayan. Thank you so much. Mag-iwan lang po kayo ng bakas nyo na galing kayo sa akin. Thank you so much. do it. Here we go again. I'm back, ayan. Came on the way from Bong's World, ayan. First time. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, Beatrice, dala ko sa'yo ng 5, ayan.
Legend on the mix. Ayan, Bong Sword, nagawa po ng This is the kanyang mix of vibe, Bong Carles Sword. Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. Ayan, Bong, Detrius, dala ko ng 5 sa'yo. Ayan. DJ Romar. Mr. Q5, mega love shoutout. Hello, host. Ayan. Mega love shoutout po, Mr. Q5. Ayan. Bong Sword OTW from Kim. Ayan. Si Mikasha ba nandito pa? Tingnan natin yung bahay niya kung makita ko pa. Mikasha Kusin. Nandito pa ba si Mikasha? Ayan. Ay. Tingnan natin si Mikasha. Patamsak lang premier guys, may libreng WH from Canada. Ayan. Ayan, haba-harang. Salamat, lalams. Ayan. Powered by Carles Mix Club DJs. Salamat sa paharang dyan, Detrius. Ayan. Tamsak Lodi from JN Moto, may love shout out. Ayan. Then may love shout out. I connected to the KLM. Ayan. Kim, please connect to Kylie Krippner. Ayan. Kim. Ayan. Kylie Krippner, done to you. Ayan. Bongs, done po sa'yo. Salamat po from Kim. Ayan. Padikit po, mention lang from Kim. Ayan. Yan, Mikasha Kusin po pa. Tamsak naman mga lalaw. This is the mix Mikasha of Kusin. Carles Mix Club DJs. Laming Dumam, OTW. Ayan. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Yung skin from Bong Sword. powered by Carles Mix Club DJs. Diyan sa nakapin, Mikasha Kusin. Ayan. Sige po, magbakas ka po dyan, Flamingo. Makikinig lang yan. Nagsusukli, nag-ilis din po yan si Mikasha Kusin. Ayan. Harang lang Flamingo, ma'am. Ayan, salamat po sa paharang dyan, madam. Flamingo, ayan. This is the mix of DJ Romar, the best. The best. The best. Ayan, nag-899 ka na lang, Bong Sword. Nag-900 ka na naman. Hindi ka na nakakaalis. Mr. Q5. Ayan, patamsakan natin si Mr. Q5. DJ Rams, the best. Nandyan pa ba siya, Mr. Q5? Umalis na ata siya. Mr. Q5, nandyan ka pa ba? Q5? Yan dan sa nakapin, Mikasha Kusin. Ayan. Ayan, may galab shout out. Beach, ayan. Beach. Ano ba yung pronounce ko? Bench. May galab shout po, ayan.
Eddie Bacalso, magalab shoutout. Hi Pasali, ayan, magalab shoutout. Ayan. Eddie, ayan. Eddie Bacalso, ayan. Magalab shoutout. Pasali, ayan. Sige, sumali ka dyan. Thank you so much. Mga lalabs, yung mga bagong pasok dyan, magbakas po kayo kay Bicolan ng Oragon. Ayan. Para po kayo aking masuklian. Thank you so much. Post, ayan. May jacket ka na, Eddie. Ayan. Kim Dan, Tamsak Dikit. Ayan. Kim, thank you. Ayan. Ayan, Madam Flamingo, ma'am. Baba ka ng bahay. Lanao del Norte, mix Madam Flamingo, ma'am. Madam Flamingo, ma'am. Ayan. Dating dikit sa nakapin from One Day TV. Ayan. Yan sa nakapin, may Kasha Cuisine. Ayan. Ayan, Eddie Bacalso. Please connect to Kylie Krippner. Thank you so much. Ayan. Hug to hug tayo from Eddie. Ayan. Diyan mo kami nag-shout out. Flamingo, ma'am. Bahay mo po. Ayan. Hanapin ko na nga lang. Ay. Ikalsa ang kamot, Kamot. ikalsa ang kamot, May Kasha Cuisine, Dan Tamsak, Dikit Pulpa. Ayan. ikalsa ang kamot, Easy round. Sige, ano yung Trios, nagsusuklihan si Mikasha. Gabihan siya nag-ELS. Ayan. Ayan, bench. Jenny mo to dan po sa'yo, di na ako nagbakas. Ayan. Ayan, nag-English na naman si Kylie. Kindan kanina pa po, paru-paro. Ayan. Paru-paro. Ayan. RNA Los Vlog, madam. Ayan. What time is it for you? Ayan. It's already 3:06 in the morning. Ayan, di nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Patrios TV po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kindan, sexy mo. Ayan. From R&Los. Ayan. Kim Paru-Paro G. Ayan. Si Kim Paru-Paro G. Si Kim, tingnan mo si Kim. Sino ba si Kim? Wow! Sana all. Paru-paro di. Ayan, Kim pullback from Eddie Bacalso. Ayan. Ayan, bibi na lang itawag ko B. Ayan. Detrius TV dan po sa'yo. Din ako nagbakas. Ayan. Madam Flamingo, ma'am. Nakapin po. Ayan. Madam Flamingo, ma'am. Palablab naman mga lalaw. Paro-paro di idol. Kim pabalik po idol. Ayan. Ayan, Mikasha Cuisine. Nandiyan na si Mikasha mga lalabs. Yung mga dumikit sa'yo mga Mikasha lalabs kanina. Pasuklian na lang po. Ayan. Thank you so much lalab Mikasha. Ayan. Ayan na. Mag-mention na kayo din kung sino dumikit kanina kay Mikasha Cuisine. Ayan. Atik TV Migalab shout out. Harang host. Ayan. JN mo to. Ayan. Dan na po sa nakapin. Hindi na ako nagbakas. Ayan. Laming gawang pabalikan na lang si Beach. Ayan. RNLS OTW from Edgar. Ayan. It with Kathleen. RNLS thanks OTW. Ayan. From Kim. JN mo to. Salamat po from Beach. Ayan.
Beach. It with Kathleen. Madam Flamingo, bili ka ng dalawa. Ayan. Nagalab shoutout CC from Finding Nemo. Ayan. Nagalab shoutout Pearl's World. Ayan. Finding Nemo. Ito with Kathleen ang ng kanyang mali. Okay, Kim TY from RNLs. Ayan. Ayan, hihi na tuloy si Finding Nemo. Ayan. It with Kathleen, Beach Dan Pulprak from Eddie. Ayan. Antok pa ako kanina, hindi kita nabad. Okay lang yung lalabs. Ganun talaga. Lahat tayo mga inaantok. Ako nga eh. Alam nyo bang pag pumapasok ako sa trabaho, pag bandang bandang alas 4, grabe ang antok ko eh. Naghahanap ako lagi ng kape. Kung hindi, baka bigla na lang akong matumba sa kinakatayuan ko. Sobrang antok. Pikit pa isang mata ko, ayan. Nagpahinga muna si yung aking music, napagod. Ayan, di trio sukli dan sa'yo, ganda ng bird, stay connected. Ayan. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ano na ata si Flamingo Mama. Umalis na si Flamingo Mom. Wala na si Flamingo Mom, umalis na ata. Ayan, may kasya ko sinlalams. Hindi ko makita si Flamingo eh. Kim, ayan. Madam Mary JB Vlogs, ayan, magbaka po ng bahay dyan, ayan. Miguel love shoutout Madam Mary JB, ayan. Hindi pala ito nagbababa ng bahay kasi nakamin, ayan. Go to channel lang. Go to channel mga lalams, ayan. Ayan, Edi Bakal sa OTW, ayan. Edgar 143, mega love shout out, ayan. Jen mo to dan from Edgar, ayan. Palablab po sa nakapin mga lalangs. Wala siyang link, mag-go to channel na lang kayo, ayan. Ayan, dating dikit din sa'yo, tamsak na lang ako, salamat from Kim, ayan. RN Elos Vlog Edgar Dan, ayan. Thank you so much po, ayan. Tan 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 tan. I connected to the 3 people. Ayan, from Kylie, Nani Selva, mega love shout out. Kylie Kripner, thanks from Edgar. Edgar, please connect to Kylie. Ayan. Gawin mo na lang, Edgar, mag-go to channel ka na lang. Ayan. Click mo yung pangalan ni Kylie, din lalabas sa taas. Yung go to channel. Buang tumawa.
You're welcome from Kylie. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan. Madam Mary GB din po si sa'yo. Si Eddie. Ayan. Pabalikan na lang po Madam Mary GB. Ayan. And nandyan pa pala si Madam Ara. Finding Nemo, can you connect me also please? Ayan. Finding Nemo, ayan. Di kita naman po si Kylie. Ayan. Team full pack from Jeff Blanks. Nakapin talaga. Ayan. Salamat host. Ayan. Walang anuman po. Ayan. Ma'am Ara, ayan. Pam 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 pam. Tan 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 tan. Dan Edgar 143 from GN Moto. Ayan. Mga lalabs yung aking members na si Batang Sandstorm. Ayan. Palablab naman. No other. Oh, time lover. Nani Silva, dan it's your turn from Eddie Bacalso. Ayan. Nani Silva, please connect to Eddie Bacalso. Thank you so much. Ayan. OTW at Eddie from JN Moto. Jeff Vlogs dan po sa'yo. Hindi na ako nagbakas from B. Ayan. Binilang tawag ko. Ayan. Dan, ayan. Jeff Vlogs dan from Mary GB. Ayan. Nakapin po si Madam Mary GB. Mag-go to channel na lang po kayo. Ayan. Wala siyang link. Ayan. Kylie, you still there, lalabs? Pin ko nga si Kylie. Kawawa naman, oy. 1 minute, Kylie. I will pin your link, okay? Tan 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 tan. Oh, sana all may love shout out. Sana all, ayan. Iwas lagas talaga pag di baba ng bahay host. Ayan. Ayan, good morning sana all. Ayan. Sige, love shout out. Oo nga eh. Ayan, nandyan na ba si Kylie? Ayan. Kawawa naman tong batang to, kanina pa to dito. Ayan. Pin ko muna siya, madam. Baba muna po kita. Ayan. Mga lalas, padikit naman kay Kylie. Ayan, nakapin. Madam Mary GB din po si Kylie sa'yo. Pabalikat na lang po. Ayan. Road to grade 3 from Love Channel. Ayan. Ayan, SSC TV. May love shout out. Ayan. Nauna pa ako sa inyo, haha. From Eddie Bacalso. Ayan. Mga lalat palablab naman sa nakapin. Ayan. Love OTW from Edgar. Ayan. Eddie Bacalso OTW. Ayan. Dan sa'yo si JN Moto. Eddie Bacalso. Ayan. Sana all Jason 23 live. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Sana all. Ayan. JN Moto po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Love channel dan po sa'yo. Hindi na ako nagbakas po. Ayan. Chef. Ayan. Junaski sa pindan. Ayan, pabalik na lang. Junaski sa pindan. Ayan.
Sige, ano nagbabalik yan si Jonaski. Dikit ka dyan, magbakas ka dyan, ano, Eddie. Ayan, be, nagbaba ng kanyang bay, padikit po. Ayan, di ko lang ng Oragon po nagbaba ng kanyang pamamahay. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin si Kylie Krepner po. Ayan, Love Channel dan from Edgar. Ayan, Edgar 143. Madam Love Channel, babalikan na lang po si Edgar. Finding Nemo lalabs. Ayan. Ayan, Detrios TV pullback from Jeff Vlogs. Ayan, Jeff Vlogs. Ayan, nagawa ng kanyang pamamahay. Mga lalas, palablab naman ako sa aking mga member dyan na binababa ni Nightbot. Thank you so much. Ayan. Then connect to the pin from Edgar 143. Ayan. Please Kylie connect back to Edgar 143. Thank you so much, lalabs Kylie. Ayan. Ano daw? Hey, guess what I connected to? Kagatin Kera. Kagatin kita. Ayan. Ayan, Madam Mary GB, dan na po sa'yo kanina si Kylie. Ayan. Masuklan na lang po, Madam. Thank you so much po. Ayan. Hindi kasi siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Kailangan kay Kylie inaalagaan. Ayan. Sige po, Madam. Ayan. Andito na ako sa bahay mo, Madam Mary JB. Ayan. Ayan, nag-ano kasi. So far, I'm having a good time on here with you guys. You guys are funny. Ayan, Madam Mary GB. Thumbs love na. Ayan, dan Kylie, dan sa nakapin from Eddie Bacalso. Ayan. Please Kylie connect to Eddie Bacalso. Ayan. Ano yung bahay ni Madam? Ayan, de, baba ng bahay mo from Edgar. Ayan. Ito may message, oy. Ayan, Madam Mary JB, thumbs up na. Lonely, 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 kagatin kita. Ayan. Ayan pala yung sinasabi ni Kylie. Nababalikan daw niya si kagatin kita. Ayan, kagatin kita. Nag-love shout out. Dan at Love Channel from Mary GB. Ayan. Jeff Vlog dan full pack from Eddie Bacalso. Ayan. Kagatin kita dyan. Ayan. Mali, binaba mo, kagatin kita. FB mo, binaba mo. Ayan. Kagatin kita dyan. Kaya pala sinasabi ni Kylie. Ayan. Ayan, kagatin kita. Huwag mo ibaba yung FB mo. Ayan.
Kagatin kita. Ayan, iba to. Kagatin kita, ayusin mo yung ano mo, binababa. Ayan. Eat with Kathleen. Ayan, eat with Kathleen. Nandyan pa ba si Ma'am Ara? Madam Ara, nandyan ka pa po. Ayan. Ara and Elos. Wala na ata si Madam ah. Ayan, Madam Eat with Kathleen. Pabalikan na lang po si Kylie Kripner po na kapin. Ayan. Kim Dikit na from One Day TV. Ayan. Mga lalas palablab naman ako kay Kylie. Ayan. Kim, ikaw susunod ko, Kim. Ayan. No. Yan, Dan Trios 772 ako sa bahay mo. Ayan. Ayan, D Trios, kalimbangin mo yan si Madam Mary GB. Maraming ayuda dyan, lalabs. D Trios, kalimbagin mo si ayan. Mary GB lalabs, puntahan mo yan. Saka si One Day TV, ayan. One Day TV. Kalimbangin mo yan, mga lalabs. Ayan, padikit po from B. Tingnan natin yung bahay ni B ah. Si Beach. Ayan, beach pala, beach. Hindi ko ma-pronounce. Oh, yan bot. Ayan, nasa bahay mo ako, B. Ayan. Diyan mo tanong ba ng kanyang bahay? Ayan. Are there anybody that's new that I have not connected? Ayan. Pwede ba also? Ayan. Ano ba ng kanyang bahay? Dinidikit, ayan. Dating dikit, ayan. B, from watching na lang ako from Mary GB, ayan. Diyan mo to dating dikit, idol, from Mary GB, ayan. Eddie Bacalso, ayan, nawa ko ng kanyang bahay, si Eddie. Ayan, Mary GB dan na po sa'yo, ayan, di na ako nagbakas. Ayan. Yan, di ko lang ng Oragon po nagbaba ng kanyang bahay. Di ko lang ng Oragon. Monday TV dan na po, sukli, salamat. From the Trios TV. Yan. Nananay. Yan. Sino pa ba si ano?
Nandyan pa ba si Kim? Wala na si Kim. Nandyan pa ba si Kim? Yan, nandyan si Kim. Akrima Migalag shout out lalabs. Good morning host. Ayan. Ayan lalabs Akrima. Kagigising nila. Is one day to be have here with us. Ayan. Yes, Kylie. Ayan. Finding Nemo, did you connected to me? Ayan. It with Kathleen. Ayan. Obligasyon mo po pabalik po. Ayan. From AD Bascal. I don't see her. Ayan. No problem, Kylie. She will return it to you later. Ayan. Ayan, go ninjas. Nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Kylie, okay. Ayan. Dikit na Kim kanina. Ayan, from there. Ayan. Ang sexy naman ni Madam. Ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo uli. Ano, Kim? Photo si Android. Nandiyan pa ba si Bungsword? Ayan, Kim, dinikit ko ulit ito sa'yo. Ayan. Dan sa bahay mo, go ninja. Ayan. Nandiyan pa po ba si Bungsword? Ayan. Kim Reno. Ayan. Dikit na kanina sa nakapin Reno. Ayan. Nandiyan pa pala si Reno. Oy. Tapos ka na bang nagkape Reno? Ayan. Naligo ka na ba? Ayan. Dating dikit na po sa nakapin host from Kim. Ayan. Kim Lalams. Tonight. Ayan, Jeff Blagdan, pabalik. Ayan. Dating dikit Finding Nemo. Ayan. Ayan, Kim, napaka-sexy naman mo. Nandiyan na si Pereira mga lalabs. Nandiyan na si Pereira. Ayan. Dating dikit Reno. Ayan. Nani Silva nga tayo. Ikaw araw siya nandito. Ayan. Oh. Arnaldo, dati na ako dikit sa bahay mo, tamsak na lang. Ayan. Ayan, Nani Silva on dapin mga lalas. The more magbabakang bahay, the more maraming lagas. Ayan. Kaya nga madami. Ayan. One day dan na kangaroo ko. Ayan. Dog.
Go channel na lang kayo guys, iwas lagas. Ayan. Ayan, Rino nagawa ng kanyang bahay, Rino. Ayan. Kylie Kripner Blanks dan Pasukli from Arnaldo. Ayan. Dan po Pereira, ayan, from Eddie Bacalso. Tapos pwede pong makahingi ng jacket. Ayo nga pala, ay. And may jacket ka na Paris Insiders, ayan. Paris Insiders, ayan. Ang kinab shoutout Paris Insiders, ayan. May jacket ka na dyan. Thank you so much, lalabs. Gamitin nyo lang menu tapos go channel lang kayo, ayan. Kasi Madam Mary GB, sa iba kasi hindi sila sanay gumamit ng go to channel. Pag ginawa ko na yan pumasok ako sa isang LS, gamit ko yung main ko, dikit ako ng dikit, wala naman nagsukli. Dikit ako ng dikit, hanggang naubos yung isang oras kong break time, wala na nagbalik. Kasi walang drop ng link. Ayan. Hindi sila sanay. Ayan. I love this song. Ayan. Ayan, binagawa ng kanyang bahay. Arnaldo it with Kathleen Dan. Pasukli na lang. Ayan. Hindi check comment section mo po. Ayan. Ayan, wala naman nagbakas. Parehan tayo, ho. Ayan. Oo nga, it with Kathleen, di sila sanay na walang link. Iwas kasi lagas yan, no? Trust me. Opo, Madam JB, kaso lang, yung iba, hindi nga sila sanay. Panay mention akong dan. Wala naman nagbalik. Hanggang sa umalis na lang ako, ayan. Masanay sila, ayan. Ayan, Rino nagbaba ng kanyang bahay. I connected to the Rino Opos, ayan. Rino, pabalikan pa si Kylie Dan sa'yo, ayan. Yung walang po ng tamang bakas sa... Ayan, bakas ako nang babalik, ayan, from it with Kathleen. DJ John Ray Bakit Remix. yung ano mo 12 lang? Yan kasi policy ni Lolo, ayan. Kylie, we're friends already here, ayan. Nani Silbadan Pulpak for your my friend, ayan. From Paris Insiders, ayan. Mary GB Vlog pasukli naman from Jeff Vlogs. Ayan, nagsusukli yan si Mary GB, Jeff. 5 words to 7, ayan. Nandikita na kita, Jeff, may bakas ako, ayan. Dating dikit sa nakapin, ayan. Ayan, punta na tayo kay Dragon Gaming, kanina pa to, ayan. Nilmar Dan Premier, ayan. Ayan para si Nilmar. Sige Nilmar, 2 minutes lalaba, ipipin kita, wait lang. Jocelyn Baklik, nagalab shout out, ayan. Ayan Jocelyn, meron ka ng jacket lalabs. Bakit ikaw nakaubad? Ayan. Nilmar Dan Premier, ayan, tamsakan natin si Nilmar. Nilalabs Nilmar, ayan. Kailan ba tong trigger na to? Host out
na ako, hospital na ako, ayan. Sige po, Madam Mary GB, thank you so much po, Madam. God bless you always. Bye-bye. Ayan. Ayan, B, padikit po. Ayan. Ayan. Sige. Salamat kapatid Mary GB. Ayan. Pirit, pam, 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 pam. Pirit. Ano ba yung bahay ni Nilmar? Ayun. May premier na pala si Nilmar, ha? Kailan ba ito? March 4. Matagal pa. Paris OTW from Reno. Ayan. Pampirit na. Tananan. Dan dikit sa premier mo, Paris Insider. Ayan. Paris Insider, nandyan pa ba? Ayan. Nilmar, nandyan pa si Nilmar. Ano natin si Nilmar? Ayan pa. Tamsakan. John Ray Remix. Paris Insider, ayan. Tamsakan natin yan, Paris. Dan sa nakapindi na, ayan. Dan Sukli Reno po sa thank you, ayan. Oo. Natakaan na talaga ako. Paris Insider, ayan, tamsak. Natakaan na talaga ako. Nilmar, ayan. Connected to Nilmar channel. Nilmar, pabalikan po si Kylie. Ayan. Must Poppin' Mix DJs. Ayan, ano. Sino ba yun? Si yung isa? Si Insider. Ayan, dati tayong dikit. Natakaan na talaga ako. Reggie Flores Remix. I'm gonna go look at a nice sunset. I'll be right back. Ayan. Okay, Kylie, thank you so much na loves. Dan tamsak sa nakapin from Edgar 143 Nilmar. Ayan. This is RBF Mini Sound. Nangitin banana ho. Sige, pin kita, ano? Si Bench, baba ka ng bahay. Ayan, ayan na pala. Pin kita ng 5. Aray. Bebe, ayan. One Day TV, ayan. Nagawa ko ng kanyang bike. One Day. Send me na rin big love shout out. Beach Vlog Official. Dikit Kalimbang na po, ayan. From Paris, ayan.
Amsel may nag-shout out. And I'll let you go. Ayan. Also connected to Paris Insider from Kylie Kretner. Ayan, B, OTW na ako sa'yo. Paris Insider, salamat po. Ayan. Ayan, 10 million and off, bigyan lang shout out. Amsel, suklian ko agad. Ayan. Ayan yung aking member na si Batang Sandstone, mga lalang. Ayan, be, on the way na. Dan sukli Edgar 143, ayan. Dan sa'yo, dan po sa'yo Amsel, ayan. From B, ayan. B. Ayan, B. Dan ako sa'yo, ayan. Benji Flores Remix. Nilma Channel dan dikit full pack from the 3 years. Ayan, B, dan din from Amsel, ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Harang Puho, salamat sa paharang lalab, Paris Insider, ayan. Dati akong dikit sa'yo, Paris. Tamsakan nakita yung ano mo. Ayan, B, ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, pangatlong dikit niyan, ano, B, ayan, dalawa na lang. Hey, my lady of the night. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, it with Kathleen. Dan sukli Detrius TV, thank you from Nelmar. Disco Mobile. Ayan, sabay mo ka uli.
Ayan, thanks Nilmar Channel. Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, babe. Dala ko sa'yo ng 5. Masbate Remix. Ay, sumayaw. Sasayaw-sayaw. Hit mo yun and out. Mega love shout out. Ayan. Party music de Jackie. Mega love shout out. Lalaws. For the night. Salamat sa pinuso ng anuman. Ayan. Then it goes a little something like Ikaw po sunod ko ano ito with Kathleen. Ayan. Ayan, palablab na ako sa aking member na si Party Music mga lalabs. Ayan, nagbawa siya ng kanyang bahay. Tonight, ayan. Party tonight. Check nga natin yan. Kay Party Music. It's a premiere. Okay, ano, Party Music. Papindin, no? Sige po, wait lang. Ayan. it goes a little something like this. Hello. Forever. Parang, salamat sa parang lalaw. Party Music tamsak sa kanyang premier mga lalaw. Ayan. Lanao del Norte Mix Club. DJ Rams. So, kay Party Music, ayan. Saan na ba yung ano niya?
Harang Puhos. Ayan, salamat sa paharang lalabs. Ayan. Paris Insider dan Tamsak Dikit Pulpak from the Trios TV. Ayan. Hi, ayan. Like a virgin. Ayan. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Ako ng harang from the Trios TV. Ayan, salamat sa paharang nilalam. Our street, many sound system. Ayan, Bidan from Nani Selva. Ayan. The Trios TV, dikit kalimbang na po from Paris Insiders. Ayan. DJ Edwin on the mix. Sandal lang ako eh. Ayan. Here we go again. Ayan lang naman po. Ayan, sandal lang ako saglit. Kangalay sa likod. Oy, ayan. Ayan. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again.
Ayan Jeff, pabalikan na lang si Fares Insider dan sa'yo. DJ Arjun on the mix. Dikit na ako kanina sa nakapin. Ayan. Ayan, Bicolan ng Oragon po This is nagawa the ng mix of kanyang bahay. Carles Bicolan ng Mix Club Oragon. DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Kading channel, mega love shoutout ilo po sa magandang host. Ayan. Kim Maawa Kain from Jeff Vlogs. Kim, pabalikan na lang si Jeff. Dan sa'yo kanina pa, Kim. Ayan. Tamsak dan host from Kaading channel. Ayan. Kim dan pulpak sa paru-paru mo. Ayan. This is Team Kim, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, Kim. Carles Ayan. Mix Club DJs. Nam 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 nam. Ayan. Kaading nagawa ng kanyang bahay. Kaading channel. Ayan. Konting ko Kaading kung nakadikit ako sa'yo ha. Ayan. Yun ko yung main channel ko. Kaading channel. Ayan. Ayan, dati pala akong dikit sa'yo. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. Nalablab mga guys, iwan ng bakas. This Ayan. is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction. Powered by Carles Mix Club DJs. Ayan mga lalams, siguro mag-out na ako. Kasi may pasok pa ako mamaya. Ayan, kita-kits tayo bukas mga lalams. Ang aking LS, ayan, 5 AM Pinas time, everyday. Ayan, Beatrius Kaading, Madam B, ayan, nakapin. Thank you so much. Everyone, thank you so much. Kaading channel, dikit kalimbang po sa'yo, ayan. Ayan, Paris Insider, mag-out na ako lalabs. Kailangan ko pang matulog at bukas ako'y may pasok mga lalabs. At waiting ako ng aking first salary, ayan. First salary ko kay YT, ayan. DJ Ram, the best. Ayan mga lalabs,
Maraming salamat sa inyong lahat. See you tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Party music. Good night, lalabs. Good night, party music. Sige, Nilmar. The best. Play kita, Nilmar. Ayan. Play kita uli. Ayan. Basta mga 1.5 months. Muni ka na yan, Nilmar. Ayan. Sige na mga lalabs, ako'y mag-out na. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. See you tomorrow. Bye-bye.